Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Makialam, makibalita at magdesisyon ng tama. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Isang magandang umaga po, isang mainit na araw ng Biyernes, mga karehiyon dito sa Central Luzon. Pagbati po mula dito sa CLTV 36. Kumusta ho kayo? At ito ay dito sa Pampanga, kahapon ay holiday at ngayon po ay araw ng Biyernes. Malapit na yung weekend, kaya naman shout out sa mga kababayan nating nag-aabang ng weekend dyan. At ano ba yung trip ngayong weekend? Abay, kung dito sa Central Luzon, marami hong mga dagat ang pwedeng pasyalan. Yun nga lang, medyo mahal pa yung presyo ng gasolina, kaya limitado yung pamamasyal ng ating mga karehiyon. Pero ito sa yung naging storya ni Kuyang Jody Mercado, na banggit ko lang, isinusulong ngayon ng TIESA yung pagde-develop ng mga walkable tourism attraction. Actually, kahit dapat LGU may mga ganyan, dahil ito na ho yung solusyon. Marami ho yung mga hindi makabiyahe ng malalayo, kaya maganda. Usong-uso naman ngayon yung biking at walking, kaya naman sana mas maraming open spaces din yung maiayos ng TIESA para sa ating mga karehiyon. Yan. Skip the scroll and stream. Live na live ho tayong napapanood, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. Yes, mga karehiyon, live na live din tayong napapanood sa ating Air Cable Converge Channel 71 at sa ating 37 cable partners dito po sa buong Central Luzon.
Live din tayo sa ating Free TV Channel 36 sa Kalakhang, Pampanga. At syempre, dahil ito po ang inyong online tambayan, syempre, live tayo sa ating tatlong social media platforms, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Tuloy-tuloy tayo. Sa mga balitang may paggagamitan, ito sitwasyon muna ho tayo ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng syudad San Fernando, Pampanga ngayong araw ng Biyernes, May 8, 2026. Skip the scroll and stream at the 36 News. Ito, yung mga bumabiyahe po, dito muna tayo sa gawing itaas sa portion ng Angeles City. Yung boundary ng Angeles City at ng syudad San Fernando, Barangay Talabastagan at Santo Domingo, Angeles City. Yung papasok ho ng Angeles, ayan, makikita ninyo may konting antayan doon sa mga truck. Pero bahagyang-bahagya lamang yan, light traffic yung senaryo dyan sa portion na yan. Maluwag din ho ang daloy ng trapiko sa bahagi naman ng Panings, yung patungo ng PhilAm Friendship Highway going to Clark Freeport Zone. Batay ho sa monitoring natin mula sa Siposco Command Center, light traffic din sa may Holy Angel Village at dyan ho sa may bahagi ng Baliti. May paggagamitan. Skip the scroll and stream. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan ho sa may bahagi naman ng Del Rosario traffic light, yung intersection at saka sa may Sindalan intersection at light traffic din. Wala rin masyadong aberya dyan sa may area ng Maimpis, sa may Regional Government Center, Diosdado Macapagal Regional Government Center. Light traffic, same scenario din sa may St. Jude traffic light portion, light traffic as of 10:14, ngayon pong araw ng Biyernes. Maluwag din ho ang daloy ng trapiko dito ho sa may portion naman ng Dolores Macabacle at doon sa may downtown San Fernando lamang yung bahagyang konting pagbabagal na atin hong namomonitor batay na rin sa live footage po mula sa Siposco. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 News. Ayan, mula ho sa may syudad San Fernando, silipin naman natin sitwasyon sa may North Luzon Expressway. Araw ho ng Biyernes, maraming mag-uuwian dito ho sa atin sa Central Luzon. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam ang totoo ng magdesisyon na tama. Ano nga ba yung aasahan po ng mga biyahero at meron bang mga special announcement? Ito pong NLEX para ho sa ating mga kababayang babiyahe ngayong araw ho ng Biyernes. Silipin natin. Ayan. Dito ho muna tayo sa Balintawak Toll Plaza sa bahagi ho ng Balintawak. Light traffic sa mga oras na ito, yung biyaheng norte. Maluwag na maluwag pa yung sitwasyon. Magkabilang linya naman sa may Valenzuela ay light traffic din. Kung kayo po'y mag-exit naman ng Mindanao Toll Plaza galing ng NLEX dito sa may norte, ay kayo po'y makakaranas ng bottleneck dyan sa portion na yan ng Mindanao Toll Plaza dahil sa ongoing construction works. Pagdating ho ng Libtong, may Kawayan, Bulacan, magkabilang linya, light traffic. Etong sa may interchange bridge, nakikita natin, mabagal ho ang daloy ng trapiko. Balitang makatotoanan. Sa bahagi naman ng Bocaue Toll Plaza, maluwag din ang daloy ng trapiko. Marami na hong mga bumabiyahe pa uwi, kita natin. Pero light traffic pa din. And dyan sa may San Jose, San Fernando, maluwag ho ang daloy ng trapiko. Stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam ang totoo at magdesisyon na tama.
At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Neto magdesisyon. Ito ho, public service announcement, mahigpit pong ipinaalala sa mga motorista na bumabaybay sa North Luzon Expressway at maging sa SC Tex, yung pagsunod ho dun sa tinatawag na 3-second rule. Ibig sabihin, meron kang 3-second gap between you o ikaw at yung sasakyan sa inyong harapan, para ho hindi tutok, ika nga, eko po tututok, wag tumutok, di ba? So maglagay ng 3-second gap doon sa pagitan ng inyong sasakyan at doon sa sasakyan sa inyong harapan upang sakaling merong sudden stop ay meron ho kayong sapat na panahon para makapagpreno. Makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ayan, bago tayo magpatuloy sa ating eto, shout out muna kay Dex Luna. Good morning, happy fiesta, Kenny Barangay Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Yes, happy fiesta po sa mga taga Sindalan. Shout out kay Dex Luna. Maraming salamat sa pagtutok dito sa inyong online tambayan ng CLTV 36 News Stream. Koyan Dex, ano bang handa? Makasangkot siya na, may kapagsangkot siya na kanyan. O nabengi pa makasangkot siya. Nanong luto ng Koyang Dex? Ano ba yung... Pwede namang dumaan, di ba? Uso ba yung mga bigla na lang makikipamiesta ngayon? May mga ganong lugar di ba? Yung hindi ka naman kakilala pero dadaan ka, papasok ka. Ayan. Baka makapagbisikleta ako dyan, Kuyang Dex. Depende kung ano yung nakasangkot siya. Balitang mapagkakatiwalaan. Yan, maraming salamat at pagbati ho dun sa mga kababayan natin dyan sa may Sindalan na nagdiriwang ho ng kanilang kapistahan ngayong araw. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Makibalita tayo sa DOST Pag-asa. Alamin natin kung ano yung magiging taya ng panahon ngayong weekend. Siguro naman, hindi uulanin yung fiesta ng Sindalan. Alamin ho natin mula sa ating Weather Bureau Pag-asa. Narito po si Lian Loreto para sa ulat panahon. Magandang umaga at happy Friday sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong May 8, 2026. Update po muna tayo dun sa low pressure area na binabantayan natin sa loob ng ating area of responsibility. Kagabi nga ng alas 8 ay tuluyan na po itong nalusaw, ngunit ito na nga pong easterlies o yung hangin galing sa karagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa buong bansa. Maaari pa rin po itong magdala ng mga pag-ulan at mga kaulapan dito sa malaking bahagi ng Mindanao maging sa may Palawan ngayong araw. May binabantayan din tayo na bagyo na nasa labas pa ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong tropical storm na may international name na Hagupit. Kanina nga ay ito'y huling namataan, 1,615 kilometers sa silangan ng northeastern Mindanao. Tropical storm category pa rin at may taglay na hangin na aabot sa 75 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 90 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos po ito pa west northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Alamin po muna natin ano kaya ang mangyayari dito sa bagyong ito at paano ito makakaapekto sa ating bansa. Base po sa ating latest forecast track and intensity, itong bagyo na nasa labas ng PAR ay mapapanatili ang kanyang west-northwestward movement. At pinakamataas po na category nitong bagyo ay hanggang tropical storm category lamang. Maaari nga po itong pumasok ng ating area of responsibility
bukas ng gabi o madaling araw ng linggo. At pagpasok naman po ng ating PAR, ang nakikita natin sa ngayon ay hihina po itong bagyong ito. Tatawagin po natin sa local name na Kaloy. Ngunit pagpasok nga dito sa may Philippine Sea, maaaring maging tropical depression category na lamang po ito o posible din po dahil hindi po favorable yung conditions dito, no? Maaaring maging low pressure area na lamang po ito. Ngunit magdadala pa rin po ito ng mga pag-ulan at maaari din pong magdala ng mga kaulapan dito po sa may eastern sections ng Visayas and Southern Luzon pagsapit po ng Lunes hanggang sa Martes. Ngayong araw dito po sa Luzon area, inaasahan natin yung mainit at maingsangang panahon sa buong Luzon. Possible pa rin naman na magkaroon tayo ng mga isolated o yung mga panandaliang buhos ng ulan pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Ito po yung mga agwat ng temperatura na inaasahan natin ngayong araw. Pinakamataas pa rin sa may Tuguegarao 25 to 39 degrees Celsius. Hanggang 36 degrees Celsius naman po tayo dito sa Metro Manila and then hanggang 33 degrees Celsius sa may Legazpi and Lawag. Sa Tagaytay, 22 to 32 degrees Celsius at sa Baguio naman, 18 to 26 degrees Celsius. Dumako po tayo dito sa Palawan, Visayas at Mindanao. Inaasahan nga po natin dahil dito sa easterlies, maaari po makaranas ng maulap na panahon na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat yung ating mga kababayan dito sa may Palawan and also sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, sa may Caraga and Siquijor, maging dito sa may Barm, at dito po sa may Sultan Kudarat and Sarangani, Davao Occidental, maging sa may Davao Oriental, kahit doble ingat pa rin po dahil posible yung mga pagbaha at pagguho ng lupa dulot dito sa katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan. Ito po yung other parts naman po ng Visayas, inaasahan pa rin po natin yung mainit at maalinsangang panahon. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura kung saan pinakamataas po sa may Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Sumunod ang Tacloban, 26 to 33 degrees Celsius. Samantala dito sa may Zamboanga, Cebu, Iloilo, maging sa may Kalayaan Islands between 26 to 32 degrees Celsius naman po ang kanilang temperatura hanggang 31 degrees Celsius sa may Puerto Princesa at 25 to 30 degrees Celsius naman sa may Cagayan de Oro. Ngunit ito po ay mga air temperature pa lamang o temperatura ng hangin, iba pa po yung ating heat index. Kahapon nga po nakapagtala tayo ng hanggang 44 degrees Celsius no, na heat index sa 4 na lugar sa ating bansa. Sa may Dagupan City, Pangasinan, Batac, Ilocos Norte, Apari, Cagayan, maging sa may San Jose, Occidental Mindoro. No, itong danger level category po, remind lang natin sa ating mga kababayan, maaari po itong magdulot ng heat exhaustion, heat cramps, and in worst case scenario po ay heat stroke. Delikado po ito. Kaya inaabisuhan po natin yung ating mga kababayan na umiwas po tayo na lumabas ng ating mga kabahayan, especially between 10 a.m. to 4 p.m. And also magsuot po tayo ng light colored na mga damit at huwag pong kalimutan na uminom ng tubig throughout the day. Kahapon din sa Metro Manila, nakapagtala naman ng hanggang 41 degrees Celsius na heat index na nasa extreme caution category. Forecast heat index naman po natin sa Metro Manila ngayong araw 40 to 41 degrees Celsius at pinakamataas naman 45 degrees Celsius dito sa may Apari, Cagayan. Aside po dito sa Apari, Cagayan, meron pa pong 21 na mga lugar na maaaring makaranas din ng hanggang danger level na heat index. Kaya doble ingat sa ating mga kababayan. Para naman po sa kalagayan ng ating mga karagatan, wala naman po tayong gale warning na nakataas, kaya't malaya din pong makakapaglayag yung ating mga kababayan. Para po dito sa Kalakhang, Maynila, ang araw po ay sisikat mamayang 5:31 a.m. at tulubog naman mamayang 6:15 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po yung ating mga social media accounts sa X, Facebook at sa YouTube. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin naman po ang ating websites, pag-asa.dusd.gov.ph at panahon.gov.ph. Muli, ito po si Lian Loreto. Magandang umaga at happy weekend sa ating lahat.
Maraming salamat Lian Loreto ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. At ayan ho yung binabantayang low pressure area dito sa atin sa labas ng PAR pa naman. Silipin muna natin heat index forecast naman dito po sa Central Luzon ngayong araw ng Biyernes, May 8. Batay na rin sa monitoring ng ating Weather Bureau Pag-asa. Diyan ho sa Baler, Aurora 41 degrees Celsius, Kasiguran Aurora 42 degrees Celsius, Clark Pampanga 41 degrees Celsius, at ito sa 41 ay ulitin natin 41 Baler Aurora 42, Kasiguran Iba Zambales is 41, Clark Pampanga is 40, CLSU Muñoz 42, Abukay Bataan 37, 42 sa may Subic Bay Olongapo City, 40 sa San Ildefonso Bulacan, 42 sa may Tarlac Kamiling, at 41 sa Tarlac City, Hacienda Luisita. Yan ho yung forecasted heat index ngayong araw ng Biyernes sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. Pagbati kay Garnet, nag-comment siya, sabi niya, ang init. Oo, mainit talaga. Kaya paalala ho, ulitin ko lamang, binanggit na ni kasamang Lian Loreto ng DOST Pag-asa. Pero ito, paalala ng mga eksperto, iwasan gumawa ng mga sobrang nakakapagod na aktibidad, yung mga outdoor activities tuwing kasagsagan po ng init. Anong oras ba yung kasagsagan ng init na yan? Alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon ayon ho sa mga eksperto. At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialaman. Siyempre, palagian din ang pag-inom ng tubig upang maiwasan ho yung tinatawag na dehydration. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Mga karehiyon, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Talakayin natin mga headlines, mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw ng Biyernes, May 8. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Di sa neto makibalita makialam matutuan magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Nakapatalastas pa rin ho tayo, mga karehiyon. Commercial pa rin ho tayo sa telebisyon, pero siyempre tuloy-tuloy yung ating live broadcast dito sa ating Facebook at sa ating YouTube. Batiin lang natin, ito, nagpapabati si Kuyang Dex Luna. Ayan, maraming salamat sa pagtutok. Sabi niya, Sir Justin, good morning pa rin, pakigreet. Ayan, happy fiesta. Kenny Barangay, Sindalan, San Fernando, Pampanga, Kang Kagawad, Jonel Lagiu, Antonio, Kagawad, Pasingdatu, Kagawad, Emilio Sikat, Kagawad Alfredo Bong Tizon, Kagawad Alice Dumlao, Kagawad Dexter Francisco, at Kagawad Romel Memeng Serrano. Ayan, shout out po sa mga opisyales
ng barangay dyan sa Sindalan. Pagbati po at shout out sa kababayan nating Dex Luna. Dakal salamat. Kaya pong pamanantabi. Kaya kayong online tambayan, CLTV 36 News Stream. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Eto, nasa patalastas pa rin ho tayo pero basahin ko rin itong komento ng ating karehiyon. Ito. Sabi niya, Sir Justin, good AM po. May I reiterate my concern regarding my request of assigning traffic enforcers to be on duty, if possible, 24/7 in the area where MacArthur Highway and Lazatin Boulevard intersect. Sa may syudad ho ito ng San Fernando. Napakadelikado po tumawid lalo na sa mga senior citizens at PWDs dahil marami pong nagbibit ng red light kahit nakastop na, arangkada pa rin ng mga motorista, lalo na yung mga kamote motorcycle riders. Hoping an action taken on the part of LGU, sir. Thank you po, sabi niya. Ayan. Oo, sige po, ipaparating natin dito sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO at hintayin natin kung ano yung magiging kasagutan po sa lalong madaling panahon. Hindi sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. natama. At live na tayo ngayon sa telebisyon. Napapanood tayo Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115, Air Cable Converge Channel 71, sa ating 37 cable partners sa buong Central Luzon at sa Free TV Channel 36. Natama. Live pa din tayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News sa Facebook and at CLTV 36 Official sa Facebook din. Ayan. Ito po ang CLTV 36, ang pinakamahalaking media network ng Central Luzon. At bago tayo magpunta sa mga balita, bigyang daan natin yung komento kanina para makita rin sa telebisyon ng ating mga kababayan. Ito ang mga nagpadala ng mensahe sa online tambayan. Ito, batiin muna natin mga nakatutok dyan sa Sindalan na nagdiriwang ho ng kanilang kapistahan ngayon. Pinapabati ni Kuyang Dex Luna, si Kagawad Janelle Lagyu Antonio, Kagawad Pasing Datu, Kagawad Emilio Sikat, Kagawad Alfredo Bong Dizon, Kagawad Alice Dumlao, Kagawad Dexter Francisco at Kagawad Romel Memeng Serrano. Pagbati po mula kay Dex Luna. Sama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Pakita ko rin para mapanood din sa telebisyon itong panawagan ho ng ating karehiyon kabalen na si Tyron Reyes. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Opo, yung kanyang panawagan, yung pagtatalaga ng traffic enforcer 24/7 dyan daw sa may intersection ng Lazatin Boulevard at ng MacArthur Highway sa may syudad San Fernando. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ayon ho kay Kuyang Tyron, marami yung mga nagbibit ng red light kahit nakastop na, umaarangkada pa rin, lalong-lalo na ho yung mga motorcycle rider na kamote. Abay, lagi din nating na-observe yan. Hindi naman natin linalahat, pero marami ho sa mga nagmomotor, feeling invincible. Di ba?
So ang panawagan ho ni Kuyang Tyrone magkaroon ng 24/7 na traffic enforcer na nakatoka dyan po sa may intersection ng Lazatin Boulevard at ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa. Ayan. Skip the scrolling stream. Sige po, gaya ng aking nabanggit, ipaparating natin sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando kay Kuyang Louie Clemente upang maipabot natin yung concern ninyo, Kuyang Tyrone Reyes. Maraming salamat. For the meantime, tuloy-tuloy tayo. Narito na po ang mga headlines na dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Biyernes, May 8, 2026. Ito ho mga kariyon, good news ito para sa ating mga kababayan na talaga namang ramdam yung pasanin, yung bigat ng pagtataas ng presyo ng iba't ibang bilihin gawa ho nitong pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo. At hindi lang yan, ramdam din ng marami nating kababayan ngayon ito hong matinding init ng panahon. Dahil po dyan, pansamantalang pinasuspinde ng Energy Regulation Commission o ERC ang power disconnection sa mga residential at non-residential consumers na hindi po makakabayad ng kanilang electric bill mula Mayo hanggang Hulyo ngayong 2026. Ayon ho sa ERC, layon ng hakbang na mabigyan ng ginhawa ang mga consumers sa gitna po ng patuloy na pagtaas ng singil sa kuryente. Sa halip na agad maputulan, maaari munang bayaran ang kanilang obligasyon sa pamamagitan ho ng installment scheme. Pinapayagan po ang mga consumer na hulugan ang kanilang bayarin sa loob ng hanggang 3 buwan. Mayroon ding flexible payment arrangements lalo na ho para sa mga gumagamit ng hindi hihigit sa 200 kilowatt hours kada buwan. Samantala, pinapayagan din ho yung distribution na utilities na ipagpaliban ng kanilang pagbabayad ng hanggang 3 buwan. Paghahatian naman po ng mga power generators ang kaakibat na gastos upang hindi agad maipasa sa mga consumer ang dagdag na bayarin. Paliwanag ho ng ERC, bahagi ito ng mga hakbang upang mabawasan ang epekto ng mataas na presyo ng kuryente na pinapalala pa ng nagpapatuloy na tensyon sa gitnang silangang Asya. Ito naman ho mga kaniyon sa ibang balita. Arestado ho ang dalawang magnanakaw o suspect sa pagnanakaw kung saan na-recover ho mula sa kanila itong mahigit 1 milyong pisong halaga. Opo mga karehiyon, nangyari po itong insidente nito pong May 6, araw ho ng Miyerkules. Nagkaroon ng hot pursuit operation ito pong kapulisan sa Angeles City kung saan na-recover nga itong 1.1 million pesos na ninakaw na pera. Ayon ho kay Pampanga Police Provincial Office Director Colonel Eugene Marcelo, ang operasyon po ay ikinasa ng mga miyembro ng Mabalacat City Police Station. Ito pong Provincial Intelligence Unit ng Pampanga, Regional Intelligence Unit 3, katuwang din yung Regional Intelligence Division at iba pang mga operatiba. Ito po ay ikinasa matapos hong mangyari itong insidente ng pagnanakaw sa Pelco 2 sa Barangay Madapdap, Mabalacat City noong May 4. Ayon ho sa ating kapulisan,
ng kanila hong reviewin itong CCTV footage sa nasabing lugar ay nakita ho yung muka ng mga suspect. Isa ho sa mga suspect ay nakilala rin sa pamamagitan ng dati ng warrant of arrest. Kaya naman nagsagawa ho sila ng operasyon na ikinaresto po ng dalawang individual na kinilalang sina James, 27 years old, at si Bay, 49 years old, residente po ng Sapang Bato, Angeles City. Mahaharap po sa kasong robbery with intimidation sa ang dalawang suspect na kasalukuyan hong nakadetain sa police station sa Mabalacat. Ito, pagbati rin sa mga tropa natin dyan sa Masantol, Pampanga. Ayan. Aking kaibigan, Marcelo Lacap III. Ayan, shout out. At sa mga tropa kong SA Collective, ayan. Dyan ho sa Masantol, ang daming magagaling na rapper at musikero dyan sa Masantol, Pampanga. Ito, meron hong, abiso sa trapiko, meron hong mga isinarang kalsada dito ho sa Masantol para bigyang daan yung iba't ibang aktibidades dyan ho sa nasabing bayan. Pansamantalang isinara ang bahagi ng National Road sa may Pure Gold area sa bayan ho ng Masantol, Pampanga. Simula ho nitong May 7, 5 in the morning hanggang May 9 bukas, dahil po sa mga aktibidades na inihanda ng lokal na pamahalaan. Batay ho sa abiso ng LGU, apektado po ng nasabing road closure ang bahagi mula po dun sa Parmasya ni Doc hanggang sa munisipyo. Dahil dito pinapayuhan ho yung mga motorista na gumamit ng alternatibong ruta upang maiwasan yung matinding daloy ng trapiko. Para ho sa mga manggagaling sa Makabebe o di kaya naman sa Plaza, pwede po kayong dumaan sa 1st Street o 2nd Street. Yung mga galing naman ng Bebe Anak at Santo Niño, pwedeng dumaan sa Santo Niño sa Nicolas Road patungo ng Plaza. Yung mga manggagaling naman o yung mga inatasan naman ho yung mga malalaking truck, yung mga dump truck na gamitin muna yung Santa Rita Batasan bilang alternatibong ruta. Nagpatupad na rin ho ng one-way traffic scheme sa 1st Street and 2nd Street, gayon din sa Poblacion Road mula po sa munisipyo hanggang sentral. Ito naman ho sa iba pang mga balita, mas inilapit na ho sa mga taga-Concepcion Tarlac ang gamot o yung Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment benefit ng PhilHealth. Nito pong Miyerkules, May 6, inilunsad po ng ahensya katuwang ang Santa Lucia Eye Center and Multi-Specialty Clinic. Ayan, ang natura hong clinic ang kauna-unahang pribadong PhilHealth accredited gamot pharmacy at YAKAP o yung Yaman ng Kalusugan Program at Primary Eye Care Provider sa Tarlac na maghahandog po nitong iba't ibang serbisyo. Ano ba yung mga services na yan, Kuyang Justin? Ito, isa-isahin natin. Pwede ho itong mga serbisyo, medical services, YAKAP, health screening, check-up, prescription, laboratory, and 21 essential medicines. Yung gamot naman,
20,000 pesos na halaga kasama po yung 54 essential medicines bawat individual kada taon at meron din pong optometric services. Ayan, isang magandang balita yan para sa mga karehiyon natin dyan sa Concepcion, Tarlac. Samantala, iginawad din ho ng CEO-owner ng Santa Lucia Eye Center and Multi-Specialty Clinic na si Dr. Darwin Suarez ang plaque of appreciation para ho sa PhilHealth Region 3 at sa Tarlac office nito bilang pagkilala sa suporta ng ahensya sa pagpapalawak ng mga benepisyo para po sa mga Tarlakenyo. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Ayan, para ho sa mga nag-ahanap naman ng ano ba yung mga nauso ngayon, di ba? Alam naman ho natin. Stream at every 36 news stream. Ito pong mga electric vehicle, di ba? Alam natin, ngayon hong nagsitaasan yung presyo ng produktong petrolyo, marami sa ating mga kababayan ang naintriga sa EV. Matagal na natin itong pinag-usapan. Meron hong kaming naging special edition ni Boss Billy San Juan at ni DJ Tyra nung kami nag-test drive ng EV, ng BMW, di ba? Para ho sa mga katulad natin, baka hindi natin afford na yung BMW. Ito medyo realistic. Alam ko naman, di ba? Ito, medyo realistic. Kia. Okay, meron ho. Sa mga gustong tumingin ng mga EV, electric vehicle ng Kia, pwede ho kayong magpunta dyan sa SM Clark. Ano ba yung mga pwedeng masaksihan dyan? Ito, yung pong Kia movement ay kahapon sinimulan dyan sa may SM City Clark. Dala ho yung brand's innovation style and performance para ilapit ho sa ating publiko. Car enthusiasts and mall goers can get up close and experience Kia's latest vehicle lineup. Ano ba yung mga lineup na yan na pwede pong tignan sa mga display at syempre pwedeng i-test drive. Ito ho yung EV5, Carnival, Sonet, Sorrento at yung iba't ibang hina-highlight po dito yung modern technology at comfort para ho sa mga drivers. Ito pong event na ito ay inorganize ng Kia Philippines supported by Laos Auto Group. Ay meron din pong mga exciting deals dyan, mga premyo at exclusive merchandise at discounts para ho sa mga magpapareserve on the spot. Ayan. Hanggang kailan ba yan? Hanggang May 10. Di ba? Kaya naman hanggang araw po yan ng linggo dyan sa may SM City Clark. Kung kayo po ay gustong mag-test drive ng Kia, kung trip ninyong subukan yung EV. Dahil alam ko naman, marami talaga sa atin. Kahit naman ako, meron tayong tinatawag na yung range anxiety kung tawagin, di ba? Feeling nila, hanggang saan tong charge ng aking sasakyan? Di ba? Saan naabot yung karga, yung full charge ng aking sasakyan? O paano ba yung electric? Para ho masagot yung mga katanungan na yan. Ika nga, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Kaya mag-test drive na ho ng Kia dyan sa may SM City Clark. Pwede ho yan hanggang May 10. Pumunta lamang dyan sa may SM City Clark para po masubukan yung iba't ibang modelo at makita yung mga hybrid at EV vehicles nito pong Kia.
Tama kaya matuto ay magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Mga karehiyon, ako po'y magpapaalam na. Time check tayo, 10:52 ng umaga. Maraming salamat sa mga nakitambay dito po sa inyong online tambayan, CLTV 36 Newsstream. I-like and follow lamang ang social media pages ng CLTV 36 para po sa mas maraming balita at iba't ibang mga impormasyong makatutulong sa inyong araw-araw na pagdedesisyon. Mag-subscribe na rin ho kayo sa ating YouTube channel para mas maraming content, hindi lamang mga balita, mga good news, mga inspiring stories dito po sa Central Luzon. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Muli po sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ako po ang inyong lingkod, Justin D. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Happy weekend po. Maraming salamat at God bless everyone. Skip the scroll and stream. I tell the